Nakatakas man si Tanggol sa pagbabarin ng kanyang amain, ngunit binalaan naman ni Rigor si Maritis na huwag magpapakita sa kanya si Tanggol dahil si na niya na papatayin na niya ito. Gayon pa man, nagsisisi naman si Maritis na pinalayas niya si Tanggol at sobra siyang nagalala kung nasaan ang kanyang anak at saan ito tumutuloy. Hinihiling ni Maritis na sana nasa mabuting kalagayan ang kanyang anak at protektahan ito sa lahat ng kapahamakan. Hinihiling din niya na sana maliwanagan na si Rigor at gabayan siya sa mga dapat niyang gawin para tuluyan ng maayos ang kanyang pamilya. Kinabukasan, kinausap ni Rigor si David na huwag na siyang mag-alala dahil hindi na babalik ang kanyang kuya tanggol dito sa kanilang pamamahay. Kung makabalik man siya, siguraduhin na niya na papatayin na niya ito. Habang si Tanggol buo na kanyang disisyon, sisirain na niya tuluyan ang kanyang buhay dahil hindi na siya makakawin nito sa kanilang pamamahay at wala nang pakialam ang kanyang ina at ama sa kanya. Kaya sumugod sila sa bahay ni Rhoda para palayain si Lola Tinding at galit na galit pa ito si Tanggol. Aakyat na sila sa pader upang makapasok sila sa loob at may dalapang pang kutsilyo si Tanggol nito mapapahama kaya sila sa kanilang pagpasok sa bahay ni Roda? Tuluyan na kaya masisira ang buhay ni Tanggol? Yan ang ating abangan. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.